Ayun, oh. So, mga kadulskis, nandito na tayo sa mat, sa Airmats Airpods at init. Tignan natin kung nagawa nila. Hindi na ako nakapag video kahapon kasi memory full tayo mga kadulskis. So, tignan natin. Let's go! So ito update mga kadulskis, meron na breaker, yung saksakan na rin, tapos na rin yung kisame, may nakabang na rin ilaw at tinitira na rin ni Pero yung pang-finishing. Ayun mga kadulskis, tayo ay magluto muna at nag-aantay na sila yung Airpods. Tulog muna tayo, magluto muna tayo para ready na mamayang lunch. Siguro ito last week na to siguro nila Mang Ed. Sana matapos na lahat para makapag-relax na rin tayo at makagawa tayo ng iba kasi lagi tayong na-stuck dito. Kasi nagpamahirap na wala silang kasama kasi walang tao lagi dito. Dalawa lang sila ni Airmats Airpods kaya obligado tayo para hindi sila siyempre baka maasiwa sila yung sila Mang Ed kasi wala ng tao. Pag may mga kailangan, so siyempre kailangan dito ka. Ganun talaga pag nagpapatrabaho ka. Hindi kagaya nung doon. Kaya nga napapansin nyo wala si manager ngayon. Kasi meron din tayong pinapagawa dun sa kabila. Matapos na yung hagdan. Ayun. Makatagal na. Good news naman bumalik yung gumawa. At sinabi nagpaliwanag. Okay lang yun basta maayos na. Kaya mga kadulskis, ang importante maayos niya yung ulit. Maitama niya yung mali. Ganoon naman talaga eh. Wala namang perfecto eh. Kahit sa ang aspeto ng buhay, walang perfecto. Kaya mga kadulskis. So, basta push lang tayo. God is good, God is great, God is love. Tara, luto na tayo mga kadulskis. Let's go! Ayun no. So, ito ang mga lulutuin natin mga kadulskis. Itong tilapia sa kayong salmon. Ulo ng salmon baby. Yan. Sisigang natin siya. Gamit ang tapos ito. Tapos ito. Tapos luya. So, samahan niyo ako, magluto tayo. Ayun no. What's up mga kadulskis? Naling tayo ulit sa labas kasi yung binigay sa atin na patching compound na-reject nila. Kung makakalusot. Na-reject nila Mang Ed.
Hindi pumasa kila Mang Ed yung ano. Kaya nasayang yung oras. Kaso hindi nila pinatuloy kasi hindi natutuyo mga kadulski, kagaya ng iba kulay oh. Kumpara dito, puting-puti. Pinalit namin. Okay naman yung ano, pinalitan naman agad. Pero sabi ni Pero yung kasama naming isa, sabi niya may mga ano eh, mga local daw na ganito eh. Kaya pag bibili ng patching compound daw tignan puting-puti para hindi maabala yung gumagawa. So yun mga kadulskis, isang tip rin yan na dapat nating ano, kasi dati kumakain na ng merienda kasi anong oras na, merienda time check, mag-alas 3 na pala. So gagawa tayo ng merienda nila Mang Edi para ganahan sila. Buti na lang yan na sinasabi ko, yung mga trabahador na may malasakit sa nagpapagawa, pag iba yun hindi na sasabihin. Kaya shoutout kay Mang Edi at kay Pero. Ayos. So ano na mga kadulski, gawa muna tayo ng merienda. Let's go! Yan mga kadulskis, hindi pa rin kumakapit yung binigay nila. Ay nako, Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? alam nila na supply yun, binibenta pa rin nila. Pero imposible ako lang ang nag-complain na gano'n, na bumalik sa kanila. Payo na lang mga kadulskis, pagka bumili ng patching compound dapat yung original. Sabihin, tatanungin ko original. Kasi may mga peker. Let's go back. Mali. Nantayin daw baka kumapit din daw. Pero hindi kagaya nung dati namin gamit na sabi ng quality, pagka kahit talagang matigas na kumakapit. Doon, tagal daw matuyo. Kung titingnan kung matutuyo pa hanggang bukas. Pero usually dapat ang ano, yung patching compound dapat kakapit agad. So yun na mga kadulskis, let's go! Ayun, no? So mga kadulskis, update lang tayo sa gawa nila dito sa kwarto. Sana masilihan na, tapos napasagahan na rin ng pangalawang coating na din ng primer. Hindi na yung magka-problema sa masilya, matagal matuyo. Ewan natin kung may problema doon sa pinilihan natin. Ginalit natin, ganun pa rin. Ayan. Hindi siya magandang quality. Hindi kagaya ng unang ginamit na isang pasada pa lang kumakapit na agad. So far, ito pa lang nagagawa. Hopefully bukas makapag-start na sila ng tiles. Matapos na. Bukas is Friday na mga kadulskis. Tingnan natin yung kapaligiran. Masyado ng malaki ang dumadanak na dugo. Talagang malupit na ang nangyari. Puro ang takot na mga kadulskis.
dati kasi Bamban. Yan lang. Sitting pretty pa rin. Okay lang yung mga riskis talaga pag nagpatrabaho ka. Talagang madugo ang mangyayari. Marurong yan. Pero is lang. Tapos naman ito makapag-relax naman sa Airmats at Airpods. Ma'am, galing mo pala dyan ah. At least natapos na rin yung kwarto para relax sila. Mas ma-relax sila dun, hindi na sila akit, hindi na sila mababa. So, steady na lang sila sa baba. So, siguro ngayon prepare ulit tayo ng pagkain nila yung nuts and pots. Makauwi na rin tayo. So, bukas ulit mga kadutskis. Tingnan natin ang magagawa na naman. Sana Friday bukas, sana malaki matapos para Sabado. Matapos talaga lahat. So, tingin ko matatapos naman talaga basta kompleto lang yung mga gamit. Sana nandito na rin si manager para meron tayo kasama. Nakakalungkot dito wala si manager. So mga kabuskis, basta lagi natin tatandaan, push lang mga kabuskis. God is good, God is great, God is love. Push lang mga kabuskis. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Let's go!